Ito po ang kabuuang charging system ng ating Yamaha Mio. May 5 wire po ito. Yan, 5 wire. Itong dalawa, ito yung papuntang CDI. Itong tatlo, itong papuntang regulator. Ito po ang hitsura ng kanyang pulser. May 2 wire. Yan. At yung charging system niya, generator, ito ay may 3 wire. Dito muna tayo sa papuntang regulator. Itong black, ito yung ground niya. Itong kulay black. Itong yellow, ito yung light coil.